Shoutout mga kaburos. Swimming sa tag-ulan. Paligo na ni Jilly. Di man kaya si Jilly. Paligid na ninyo. Sige nga, sige nga. Ayan na. Nagkakagulo na. Ano? Birthday celebration. Di ba palalay? Di ka muna kan Ray. Di ba palalay sa grupo na kuran? Amo ay, amo. Oh, amo baga. Amo. Amo na ay, amo. Oh. Amo baga.
Amoy! Bukayo. Amo! Nag-ipit yan kanila gusto. Amoy! Amo! Pinagkulog-kuluban na. Putat, ang ginagulap-gulapan na naman ng putat doon. Anak ko! Yun, shout out! Ano yan? Ano mo yung vlog yan dyan? Hawakan mo yan. Shout out sa mga... Dito sa ano, kabilang cottage. 3 cottage. Ano? Amo ay! Siya talaga ay na bata. Pinagpapayan na sana. Ako talaga. Talaga. Kasa na alam yan. Bayan! Bayan na rin yung Amoy! Kainan na. Swimming sa tag-ulan na panahon. Ayan o. Wala ka na tira si kana wala ka tingin nito. Pin na pin. Ano, di ba nabubusog? Sabi pa ako. Hey, kaya Uncle Buds, masipon. Ito to kaban mo, katunga. Yan sa masipon na dito kaban na. Amoy!
naglilibot. Tama naman ang dapat ko niya si Dolores. Si Dolores, ano naman niya rin ko? Yan mga par mga ano. Lalaro, mga naglalaro. Mati yan pa yan. Amor! Amoy! Amo. Ay, Ray! Para lumamayan, Ray! Ding! Ding! Hai ko! Why style mo din? Ilalap mo ka ilo! Atlo! Amoy! Sula ay! Noy! Ang sula! Adi-aldo kayo sa ating baba! So yun mga par, tingnan natin sa kabila kung ano, maraming tao. Tagulan yung paligo namin. Birthday kasi nung pinsan ni Mrs. Yo. At may mga nagbibideo, okay, papatungan ko na lang yung ano, yung sound. Yo yo yo. Hello. Hi. Daming tao kahit maulan. Amo. Ang daming tao. Yo yo yo, extra ka sa vlog ko. At ayun, pauwi na po kami. Oras natin ngayon ay 5:30. Ang asawa ko. Kita, hindi nag-unak sa ulit. Mga burro.
Baraton na! Panoya mo na kayo! Amoy! Masakit ang pulutan! Amo! Pwede mo saan? Amo sa naman narugado! Amo! Narugado ka dito! Oo, narugado! Narugado na nakita! Amo eh. Marami na ako! Sige!